So what's up mga ka-agri? So ayun po, good morning po sa ating lahat. So ayun po, meron po tayo isang follower na nagsasabi na ang atin daw pong setup dito sa ating pasture raised chicken na hindi naman daw po pasture raised chicken, kung hindi po cage free or semi free range chicken daw po. So ayun po, ipapakita ko po sa inyo yung video ko, and kayo na po ang decision or humusga kung talagang pasture raised chicken po ang aming setup dito sa aming farm. So, pero bago po yan, magpapakain muna po tayo. At napakain po natin sa ating mga manok ibig extension layer 1. Napakanda po nito, kalidad na feed sa abot kayang halaga, at napakatagal po ng shelf life, makapal ang shell ng itlog, at napakaganda po ng napupulos na egg yolk na kulay orange. At ayun po, kumakain na po yung ating mga manok. Then, yung iba po nandito sa kanilang housing. So, hindi po lumalabas. So, ipapakita natin. So, hindi pa po ito nalilinisan. So, tatanggalin pa po namin yung hipa. So, ayun po. Yung nagsabi po ng ito daw po ay cage free lang. Ito lang po yung nakita niya sa post na picture. Kasi po yung pinost ko ay picture. So, dito po sa bandang ito yung setup. Ganyan po yung pagka-picture. So, nag-comment po siya na ito daw po ay cage free lang. Hindi naman daw po ito pasture raised chicken. Ito daw po ay semi free range chicken po. So, ngayon ipapakita ko po sa inyo yung setup dito. So, balik po tayo dito sa kumakain natin yung mga layers. So, ayun po, ipapakita ko. So, ito po yung pasture area nila. So, ayun po. Ayan, hanggang sa taas po ito. Dun sa taas na yon. So, lakad po tayo papunta doon sa other side. At ang sinasabi ng ating nag-comment, ang tunay daw po na pasture raised ay yung kay Cow Duty Accountant. So, ngayon po, kayo na pong bahalang mag-decide kung talagang ito po ay hindi siya pasture raised na chickens, bagkus ito ay cage free. So, bahala na po kayong determine at humusga. So, comment nyo na lang po sa baba. Ayun po, nandito na po tayo sa parting taas. Yan, ito pa po yung pasture area nila. So, pasture area ang tawag ko. So, ayun po, kasi napakalawak po talaga nito. So, ito po, tataas pa po tayo. And sa part na to, dito po mayroon pa mga damo. So, nakakaabot na po sila dito kapag nagre-range sila or nanunuka po ng mga down at mga damo. So, meron po yung part dun po sa taas. Ayan, napakalawak po niyan hanggang dun sa taas na yun. May bakod po yan na yero at net para po hindi makapasok yung mga predator at hindi rin po sila makalabas. So, ayan po. Napakataas po niyan. Ngayon, titingnan po natin. Ayun, ipapakita ko po sa inyo. Nandun po yung kanilang housing. Nandito tayo sa taas. Yung nakikita po yung mga manok na kumakain. So, ayun po. Then, taas pa po tayo. Para po makita talaga ninyo kung ito ay pasok talaga to sa tinatawag na pasture raised chicken. So, medyo matarik lang po ito. Okay. So, sa tuktok po tayo. So, yan, ito po. Kasama po ito sa kanilang pasture area. So, hanap po tayo ng angulo na makikita yung kanilang housing. So, ayun. Actually, hindi pa po tayo pinakatuktok. Ito. So, ipapakita ko po yung housing nila. So, ayun na po yung housing. Nakikita nyo sa baba. Ay, nakikita pa rin naman po yung mga manok. Ayan po. Then, taas pa tayo. Nakakapagod. So, ipapakita ko lang po sa inyo yung area dito. So, eto na po yung pinakatuktok. Dito pa ako nagtanim ng nara, ng yakal at ng mulave. Ayan. Eto na po yung pinakatuktok ng pasture area nila. So, ngayon ipapakita ko ulit yung housing. Saan na makikita pa. So, ayun, eto na po tayo sa taas. Pinakatuktok. Ayun yung housing po. Ayun, nakikita po yung yero.
Ayun na sa baba na yun. Then ito po yung sinasabi ko na palit po ito ng net at ng yero. So ito po hindi na inabot. So yun po yung pinalitan dun sa bubong nila mama, ginamit namin. So dito sa part na to, meron pa rin po dito. Marami pang damo, hindi pa nila to naaabot. So medyo dito sa part na to, sa tuktok na to, sentro natin yung housing. So ayun po yung housing. So ayun, bala na po kayo mag-decide kung talagang ito ay yung katulad niya nung ating follower. Hindi ko naman po alam kung basher siya or ano. Nagko-comment lang ata siya kasi parang inisip niya ata na mali yung kiniklaim ko na ito ay pasture raised chicken. Kaya po nag-comment siya. So ayun po, ayun pinakita ko sa inyo. Galing po dito sa pinakatuktok, ayun po yung housing. So ayun po, bahala na kayo kung ito ay cage free or semi free range chicken. Pero para po sa akin ito ay pasture raised chickens. So tingnan nyo po yung ating housing nandun sa baba. So ayun po, pa-comment na lang po sa baba kung ano po ang opinion nyo at ano sa tingin nyo yung magiging sagot natin dun sa comment na ito ay cage free at semi free range chicken. So yun po, maraming salamat po sa panunood. At ayun po yung ating mga solid followers po natin dyan, yung lagi pong nagre-react at lagi nagko-comment. So abang-abang lang po kayo soon. Baka po mamimigay tayo ng mga manok. So ayun po, keep on reacting, heart, like, share, tapos po follow na rin. Then kung may time po pwede kayo mag-subscribe. Then lagi po mag-comment para po mapili namin kayo na pagbibigyan ng manok. So yun lamang po, and happy farming. God bless.